Good morning. Happy, ano na ba? Sunday. Sunday na guys. Eh, nakaligo na ako. Anong oras na ba? Yung kagabi hindi ko na na-close yung vlog. Naglipong ako kagabi kasi yung ininom namin na Moscato, 8% yung alcohol. And about sa caviar, sobrang gusto ko yung caviar guys. Nakabis na tayo guys. So, ito yung outfit natin today. And meron ako dito yung, ganito lang yung perfume na dala ko. Ito yung Jo Malone na Mimosa. Mimosa and cardamom. Tama ba? Hindi ko na ito mabasa, guys. Pakita ko lang sa inyo yung ating OOTD. So, ayan. Ito na yung jeans. Korean jeans. Meron siya dito ang puwit, guys. Ayan. And yung top natin. So, yun yung likod niya. Ang lapad ko tingnan dyan. But, yeah. And naka-sneakers tayo. Ayan. Sneakers. Spell lang tayo. Bango. And yung ating YSL na bag. So, yan. And yung shades natin. You look guapo! You look guapo, okay. Alis na kami. Hello, you look guapo! Then, look at the mirror. Look at the mirror. Look at the mirror. Okay. No, not this one. This one. Good. You look good. You look good. Guys, nandito na kaming lahat. Magti-train kami. So, baba tayo. Wynyard to, di ba? Wynyard Street. Hindi na tuloy yung train namin. Magta-tram kami. Mag-cross tayo, Day, no? Kasi doon tayo bumaba, eh. Hindi, ayan si hindi tulog. Dito na tayo ulit, guys, sa Circular Quay. Mag-ano kami, mag-ride kami ng boat. So, pupunta tayo dyan. Bibili tayo ng ticket. Mag-chat tayo. Naalala ko guys, ginawa namin yan ng aking family nung nag-caravan life kami. Parang sa Queensland namin yung ginawa. Hindi ko pa kasi na-upload. Parang sa Queensland namin yung ginawa. Yeah, nagganyan ka. Pero hindi ko pa na-upload guys yung caravan life. Yung buong caravan life namin. Pero yeah, ginawa namin. Hindi ko lang makalimutan kung sa sino. Baka sa ano? Queensland. Queensland yata namin ito ginawa. Bata ba? Oo, sila kuya. So, hindi ko pa nga na-upload. Kaya pa sis? Lipong ako siya. Lipong. Ako na lang lipong. The whole world could be fucked up, when we in this shit. Everything just fades away. Put you out, fade away. Everything just fades away. Put you out, fade away. And everything falls into place. When it's all up in the air and innocent, touching on my leg, you ain't in. What we doing here ain't nobody's business. It's all sweet, but it tastes like cinnamon. But you won't say what's on your mind. Don't gotta shit. Dadaong na po kami. Hi, Dong. Okay naman, walang sumuka. Dito na pala kami, guys. Mahababa na yung nilakad namin. Nakababa na tayo ng barko.
Yeah, may market doon, oh, may little market. Tingin-tingin muna, naghanap kaming makakainan for lunch. Nagpapakarga si Arlo, si Ailing ayon. Nandun si Ayla. Ang gwapo, ang ganda ng boses eh. Ang ganda ng boses niya. Nakahanap na pala kami makakainan guys. Dito kami sa Blue Water Cafe. Ayan. Ayan, may coke na tayo guys. In order ko grilled barramundi. Ito na yung ating lunch guys. Grilled barramundi with sweet potatoes and may salad and tartar sauce. At pala kami barramundi guys, except kay Ray. Si Ray is pasta. Pasta sa kanya. Kain tayo. Yan yung order nila. Grilled barramundi. Bango, ang bango. Oh, sweet potato. Sweet kaya ang sabi ko sweet potato. Proud of my girl. Hello, you see that here at the moment? Hello, I miss you. I miss you, baby boy. Beautiful. Nicely salted. Yeah. Then the lemon. Thank you. Hi, Albert. Here's some hungry. Do you want bread? You want that, do you? Want that? Very nice. Ikaw lang yung naiiba. Wala pa. I've got mayo in it. Is it good? I'm giving 2 side legs. Thank you. Yes, please. Try mo din. Sarap. Like, really nice. So fresh. I got a lot of parmesan. It looks good as well. May sweet And potato. lobster. May easy lobster. Put the bread on the plate, Arlo. Put it here, your bread. Put your bread in your mouth, no? Good boy. Good boy. $35. Good. Yeah, I won't say, right? This is really good. I love it. Ang sarap boy. Oh, that was the off-plate. May raised lobster, hindi ako sure kasi may Good lobster choice, kami. right? Really good. Favorite niya yan eh. Iba pa din yung lobster mo. Iba pa rin siya dyan. Kasi ano siya, puti siya eh. Tsaka puti ang kulay ni red na red. Iba naman to, parang more itong baybag. Oo nga. Ang maliit. You wanna sit here, dog? You want your bread? You want your bread? Your bread. Alright? You want your drink? You want your drink? Dahil pabot ng ako. Please. Okay, you go. Drink?
naman guys, ang sarap, walang sayang. Oh, ang sarap. Lahat, ang sarap ng kinain namin. We're walking na guys. Ang ganda dito, marami nagsiswimming. Hello. Natawa ko ng camera niya. Uy, pero katawa niya na yung ang laki-laki na daw. Parang hindi naman siya dito dumaan. Nakailang kaya siyang kanon. Ang laki na talaga, compare talaga dyan. Kaya, parang, eto oh. Bala sila. Haba pa ng tripod. Doon talaga ba? Yeah. Dito kayo Starbucks guys. Mag-play sila sa sand. It's alright. Mag-play sila sa sand. Alright, I'll go. Enjoy. Bye, Arlo. Dito kayo sa Starbucks. Oh, dun, pupunta sila doon. Hindi kasi pwede yung pram. Hindi yan mapupush. Si Sharon at si Reyes nandun na sa loob. Nag-order na sila. Pakuha ko yung kinukuha sa Starbucks yung Java chip Frappuccino. And si Indy. Ayan, tulog. Habang yung mga ate at kuya niya nandoon. Naglalaro sa sand. Sa beach dun. Ano yun? Pit lang. Oh. Tsaka si Pit. Kasama si Pit ni Dan. Thank you. Thank you. Siya daw nagboyod. To Sharon. So meron sila ditong market. Ayan. Linen, no? No? Si Indy tulog. Tulog na naman si Indy. O, laging tulog ang ating Indy. Lumiko na kami guys. Ayan, marami pa ditong market, mga stalls. Hindi sarap. Ang ganda nga eh. Try lang sana yun. May binili pala siyang ayaw ng asawa niya pero binili. Pero Kalabag sa kalooban niya. Kalabag sa kalooban niya. Pero kami na Sharon sabi, yeah, get it. Ayan. Sana kasya. Ano ba? Kasya yan. Ayaw yung sukatin. Wala. Yung Uniqlo, ayaw din sukatin. Hindi natin alam kung kasya yung Ay, gaya nga. Pwede tayong lumiko. Sabihan mo sila. Check lang kami dito. Ayun. Jaga, baby. Maganda. Ang ganda. Pasok kami dito. Pumasok kami dito. Ang ganda ng boutique nila, guys. Walang size. Uy. Malaki. Para na tayo magwawalis. Gusto ko sana siya. Kaso, tingnan yung haba. Tapos, ayan na siya. Oh. Nasa chan ko na siya. Para na tayo magwawalis. Maganda sana, no? Pero, tingnan ako. Yeah, wait. Shit, ang ganda sana. Para may remembrance tayo dito sa Manly. Iniwan ko din sila Reyes kasi si Dan may tinitingnan siya na crystal. Sabi ko mag-walk ako dito kung saan kami galing. Kasi may nakita kong jerky. Si Kuya gusto niya ang beef jerky. Tingnan natin kung mayroon dito. Ayan. Para pasalubong natin kay Kuya TJ. Ayan. Hi. So this is these three. So this is the chewy? No. These are the chewy ones. A chewy one, and then all of this is chewy. Okay. This is the soft one. No, I don't like the soft one. I think the chewy one. So is it very spicy? I'll give you a small. Okay, so this is the spicy one. Yes, Itry ko yes. muna. Where? No, it's not that spicy. Smile.
Ay, good to. This is sweet barbecue. Oh my God. Okay, I get one of each. Okay. I cannot decide. So, kunin natin yung tatlong flavor. Sarap din ito. Lahat, actually. So, kinuha natin siya. 3 for 30. Thank you. Ayan, meron tayo. Para kay Kuya. Dito pa rin sila. Dito na ako, guys. And si Dan nandoon, tsaka si Ray sa Crystals. Ayan mga Crystals. Magko-call si Dan. Kami ni Sisi. Punta tayo dito sa Designer Clearance Warehouse. Damit, mga damit to, guys. Ang ganda to, oh. Ang ganda to, oh. Ito din. $10 lang, oh. Kasya kaya ako dito? Dai? Hindi naman. Sure ka? Malaki na. Size 8 to. Size 8? Kasya ba? Ganda. Tapos mag-shirt ka lang. Size 8. Kasya kaya? Hala, damit na naman iniiwasan ko nga kasi ang dami natin. Kaya nga, $10 lang. Pabalik na kami, guys. Pila-pila lang tayo para makapasok tayo dyan sa boat. Sobrang basa nila dito. Kaya nga, grabe yung butterfly sa tiyan. Uy, lubo. Never na. The Philippines very sweet. The Philippines one, not that. It's really slow. Yung mga nasa labas pumasok. Basang-basa na yung mga nasa labas. Para naman tayong nasa ano. Hindi yung tiyan mo parang humihilab. Kaya nga, rough. It's rough out there. Kaya, wala. Yung wave. Wala, tingnan mo ang tubig doon. Tumawa. Baka mapagpa yan. Oh my God, ayun na siya. Grabe. Okay, huwag naman sana. Naglalakad ang kano. Kaya nga, hindi swimming sila. Hindi swimming sila. Pumapasok yung tubig, oh. Ano pa yung ano namin? Parang busy pa yung position natin kasi ganun yung ano, yung upuan namin, nakaharap kami doon, tapos drive doon. Kaya basta na kayo. Lumalaki yung mata ni Ayla doon. Nagsisibabaan na, guys. May isang tulog. Hindi ko alam kung gigisingin namin or what. Kasi ayun o siya, tulog na tulog. Kami yung huling bababa pero hindi niya alam kung nag-stop na ba kami or ano. Kayo. Sana? Siguro. Tara, alis na tayo. Wala na iwan? Kababa na kami, guys. And ginising ni Pete yung tulog. No top off, sir. Tap. Okay. No tap off. Okay. Hindi na tayo magta-tap. Kasi sa trap, di ba? Nag-tap off tayo. Nagta-tap tayo doon. Naglalakad na kami, guys. Pabalik na tayo sa aming ano. Saan kami nag-stay. And medyo malamig na yung ano, hindi medyo malamig na yung hangin. Ano kasi tayo, naka-spaghetti. Ayan sila. And nilalagyan na ng cover si Ayla kasi malamig na yung hangin eh. Dito na kami, guys. We're back. We're back. Ito yung aming ito kay Sisi to. Ito sa'yo, sis. Yung nabili namin. Ayun, guys. Meron tayong nabili dito. Konting damit. $10 lang. Sana pala yung colors natin. $10. Hindi mo binili yung isang kulay. Isukat mo daw. Ayun, Isukat mo daw. tingnan mo. Gusot na. Hindi ko na Isukat susuot. mo daw. Isukat mo lang yan. Tapos hindi nga na-sip, no? Hindi na zip yan. Ano sa bili mo yan? Grabe ka naman. Ano size ba yan? Okay? Tapos hindi talaga na-sip. Nagpatay na Ano zip tayo. yan? Grabe ka naman. Ang laki man yan. Or 8. 8 ba? Or 10? Tingnan ko 10 yung inano. 10. Huh? You wanna wear this? This is dirty. Ay, oo. Okay. Oh, yeah. Dapat pala kinuha natin yung brown. Tapos mag-short ka lang dito. Yeah, oo, kasi kasha. Kasha? Ay, oo.
Tapos mag-short ka lang. Dapat kinuha natin yung ano. That looks nice. Kinuha na $10. It's really nice. Dapat Tapos kinuha meron natin. ganito dito. Shorts lang. Oo, ganun. Yeah. Dapat pala kinuha natin yung Ganda, isa. nice. Ito maganda. Kala ko nga, dinalawa mo. Isukat mo ngayon. Wala talagang taga. Meron siya nito eh. Baka hindi ito magkasya ng size 8. Ano ba yan? Size 8. Ito yung pinakamalaki doon. So, yung 6 yung sa... Feeling ko kasi malaki yung 6 sa akin. Kasi ganito na adjust. Ito may zipper din to eh. Feeling. Kasha? Kasha? Kasha sis? There you go. Kasya ba? Or Nga! tama ba? Kasya. Kasya. Sure? Kasha. Diet pa. Gano to? 8? Ay, 8 to. 8 pala to. Is it good? Kasha. Siya. 8? Yeah, size 8. Ito, hindi siya na natin ikaw dapat mag-discuss na nito. Oh, yeah. Tapos yan. Ito, 30 to. Large to guys. Ito na yung pinakamalaki. Skirt. Yeah. That's nice. Yeah, beautiful. Yeah, Pero may beautiful. may ano din kasi siya. Kaya okay lang. Oo. Yeah. Kaya okay lang siyang large. That's nice. Sisi, ganito rin yung kanya. Tig-isa pa. Uy, sana kinuha ko yung isa dito no, yung Kaya nga, chocolate. sabi ko, akala mo, kinuha mo eh. Hindi ko kinuha. $10 lang. Ba't hindi ko kinuha? Ang ganda pa ng tela. Ano siya guys? Parang, ano tawag na? Designer siya. Yung mga sa TJ Maxx, no? Ayan. Ayan yung kay Sisi, oh. Small yan. Nag-iisa na lang. Halos pa rin ng ano mo, extras mo. Binibigay niya sa akin. Nakaka-insulto siya. Hindi, Sabi, kasi stretch man yan. pero hindi. Ang ganyan na. Pa-tube ko na to. Hindi. Ayan na. Yeah, as in, tube ko talaga to. Pwede, tapos maglagay ka na ng t-shirt. Anong brand? Anong brand? Yan na lang. Coco niya. Coco niya. $10 din Yan na yun. lang guys. Ganda din ng ano, tela. Anong size to? 6? 8? 6. Small. Maganda rin siya. Parang ano, similar lang siya. Kaya nga, kasi nung meron ako pero printed. Ganyan na ganyan yung tela. So, yun yung mga nabili namin. Tapos, ito yung... Ito na yung kay Kuya. Pasalubong natin kay Kuya. Oo, nakabili ka pala. Oo, ayan. Merong ano, original. May soft kasi nito. Ito yung hard. Yung parang nakikipag-away ka. Yun, Check-in mo yan. Oh, check-in ko po. Tapos, ito, hard. Chili naman siya. Tapos, barbecue. $30. 3 for 30. Ito yung okay na. What are we gonna have for dinner? Nilinis yung aming room. Oh. Ngayon, ang gagawin ko ay mag-impake kasi bukas na tayo aalis. Si Ray, naka-impake na. Habang nag-impake siya, nandun ako sa kwarto kasi wala lang. Sinamahan ko siya doon. Okay, wait lang. Huwag kayo mahuhulog. Meron kong, eto, regalo ni Ray kay Holly sa birthday niya, nung nag-birthday siya. Mahilig kasi ngayon si Holly sa, tabi kayo, sa perfume. Kung maalala nyo yung aming Philippine, yung pinas-vlog ba namin, inaayos ko na kaya. Maraming, ilang perfume ba yun? 2 ata? 3. Basta, ayun, paubos na. Tapos, kahapon natin, nagpabili rin siya kay Auntie Mel. Para, birthday gift din sa kanya. Na-assure, basta, yeah. So, ngayon, eto, ang bango nito guys, Frozen. From Zara. And eto, yung dupe daw to. Hindi ko alam kung anong dupe, pero mabango din siya guys. Gardenia, Zara. Ayan. Yung malaki yung kinuha ko. And $35 to. Ayan, 35, 95. So, parang $36. Tapos, eto yung parang dupe ng Chanel na Chance. Yung apple juice naman ang scent niya from Zara. So, yan. And, yeah, mag-impake ako para, and ito, excited ako para kay Holly, guys. Ito, oh. Twinkle, twinkle. Meron ditong isang twinkle, twinkle. Ito pala yung, ayan. So, meron, pakita ko na lang din sa inyo. Ito naman, si Cozy Life. Si Bear? Care Bear. Ay, si Bear. Ayan.
So, hindi natin alam kasi hindi natin alam yung laman kung ano. So, may surprise. Hindi natin ano kung ano makukuha natin kulay. Pero kahit anong kulay, magaganda na. So, ito si Twinkle. Yan. Twinkle. And ito si head lang to nila Bubu kasi wala na sila yung whole body. May whole body yung buo. So, ito na lang. And dalawa yan. So, hindi natin alam kung ano makukuha dyan. Pero excited nga akong ma-unbox siya ni Holly. And ito, kumuha ako para sa akin. Char. Pero si Holly na lang din ang kung gusto ni Holly sa kanya. Ayan si Molly. Hindi rin natin alam kung anong makukuha natin dito. Pero gusto ko yung pink. Ang cute. Yan. Gusto ko yun sana makuha ko. Ayan yung laman. Ni Twinkle Box. Yun nga. Sabi ko sa inyo, walang paper bag dito niya nilagay. So, ilalagay natin to sa ating malaking luggage. Kasi wala yung ating Dyson na Airwrap ID na akala ko mabibili natin dito sa nabili naman natin pero out of stock, so i-deliver na lang sa bahay. Excited ako para doon. So, lagay ko to sa box. Sa luggage. Mag-impake na ako. And then, ito, hindi ko naman to lahat na kailangan. So, ilagay ko na dito. So, impake. Tapos, ang dinner namin, magti-take away na lang kami. Kung saan kayo nag-dinner kagabi, yung entree nila masarap, yun na lang. Tapos mag-cheese platter kami. Kasi ang dami namin binili na cheese. Tapos may mga crackers kami dyan. Kung maalala nyo nung nandito ba si Mars na grocery. Grocery kaming tatlo. So, meron tayong cheese platter para makain nyo kasi bukas na nga tayo uwi. So, impake ko lang ang mga to. Oh, umiyak na si Indy. Antok na siguro yan si Indy. Pero bakit naman siya maantok? Lagi siyang tulog. Lagay ko na yan dito. Yan yung skincare ko. Ito lang naman gagamitin ko bukas. Kasi yung malaki niyan. Yan dito. Yung Tiviant guys na powder maganda. Mayroon ako nito. Available sa Holly Mom Style. And hopefully, makabalik na ulit ako sa live selling kasi tapos na ang mga ganap ko. Hopefully, pero yung Christmas tree pa pala kasi ano na ngayon? 10? 11? 10. Gagamitin ko tonight. Ito. Ayan. Ayan. Ilalagay ko lang to sa luggage. And ito, gamitin ko na lang to para sa aking mga labahan. Babango ng labahan ko dahil dun sa perfume natin. Yung perfume na dala ko, yung maliliit lang guys na Jo Malone. Kasi marami ako nun. Pero paubos na kasi yung laging ginagamit ko. Kahit sa Pinas, mga dala ko ganun din, maliliit. Ano parang hindi kasya. Ayan. Mantago na naman kami. Gabi. Dito tayo kagabi. Doon tayo nakaupo. Sarado. So dito tayo ngayon. Ay, masarap pa naman yung ano nila dahil. Don't try doon. Ayan na yung order namin guys ha. Ang dami, 2 bag na ganito. Ayan na yung mga orders guys. Kain na kami. Tapos na kami kumain guys. And ayan ang tira. Ang dami pang tira. Tapos nag-wine na kami. Whispers. Ayan. Tell me who you see, 'cause